So, hi guys! Kumusta po kayong lahat? Ayan, kumusta po? Magandang umaga sa inyong lahat. Hello world! Assalam Alaikum Pakistan! So, ayan, welcome back to my channel again. Of course, Charlene, Muhyuddin Phil-Pak. Yan, nandito tayo ngayon sa Pakistan. So, for today's vlog, ay mag-share po ako sa inyo ng aking own recipe. Ayan, own recipe. Ayan, magluluto po tayo ngayon ng Phil-Pak fried rice. Ayan, sarili ko po siyang version. Hindi ko po siya kinapi kung saan. So, sana po ay magustuhan nyo ito kasi for sure, magugustuhan nyo talaga kasi masarap po siya. Ayan, konting ingredients lang po siya tapos hindi masakit sa bulsa. Ayan. So, tara, samahan nyo ako guys, magluto tayo. Here we are. Here's the ingredients. I'm using the green peas. It's fresh. And I'm using cabbage, fine chopped garlic, onion, carrot, and I'm using also these ingredients, chicken cheese hot dog. So I hope you like this one, and of course you can try also if you want. So let's begin cooking, guys.
ayan na nga guys. Ayan, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe, hit the notification bell, ping! Para updated po kayo sa aking buhay dito sa Pakistan. So, thank you so much guys for always watching my video at sana pa hindi kayo magsawang manood pa rin sa aking video sa mga susunod na aking vlog. So, thank you so much guys and bye-bye!